Good morning po mga Karohos. Good morning, good morning. Ayan, kamusta po tayong lahat? Welcome back po muli dito sa ating YouTube channel. Bale, ito October 7. Araw po na Sabado. Ayan, mamaya payroll po tayo. Bali mga Karohos, bago nga po pala natin umpisan tong ating vlog, gusto ko po sanang batiin si Louie. Ayan, si Louie ng happy birthday. Ayan, sana mahaba pa yung ating pagsamahan. Ayan, happy happy birthday sa iyo, Louie. Yung isa nating manggagawa. Sabi nga daw nila, small but terrible si Louie Walker. Okay, bali papunta po tayo ng paradahan ngayon. Bibili po tayo ng additional na materials para dito sa bodega. Ayan, malapit na po matapos yun. Bali, kinansel ko lang po muna yung installation ng mga aluminum nila, Master Batang. Gusto ko muna, tapos muna siya. Kapag medyo tapos na, ipapa-install na natin. Tapos magkakandak na tayo ng retouching para dire-diretso na. Pinapriority ko lang yun sa bodega para hindi na masyadong ma-overtime. Hindi na rin tayo magpa-overtime. At saka dire-diretso na rin yung project natin sa phase 4. Kaya marami po tayong gagawin na unit dun. Bali, ito mga Karohos, samahan niyo po muli kami ngayong araw po ng Sabado. Pati sa phase 4 din, kahapon, puro plastering. Hanggang ngayon po, baka plastering pa rin. Tapos may paparating na tayong materials na mga tiles. Ngayon po nakaschedule. Okay, let's go and enjoy watching po. Tara! Bali, ito mga Karohos, additional na materials. Ay, mahal talaga kapag duko barnis. Thank you po. Sige, thank you, thank you. Medyo nag-umaangal na tayo dun sa materials natin dun sa bodega. And another materials ulit. Pero ganun talaga, para matapos na. Okay, dito na tayo. Ayan, good morning muna sa mga kasama natin. Diyan si Jamil, good morning. Good morning. Oh, birthday ni Louie Walker. Patingin nyo naman. Natat nga, para sa pinaka-pobie ko para dyan. Ngayon araw to, ako lang pobie ah. Yun o. Tsaka si Kuya Dino, good morning po. Good morning! Happy birthday! Louie Walker! Ngayon araw na to. Birthday ba yan? Bayaw daw, bayaw. Yeah, wow, birthday! Okay, ito additional na materials para rito. Bali, ito po yung duko. Yan, duko barnis. Magastos lang, kaso nga lang. Kita nyo naman, maganda naman, diba? Magastos lang talaga. Ay, sa gilid. Tapos uulitin uli ng ano na lang yan. Hindi, yung haspin niya. Hindi na ulitin yun, ano lang lang. Pukusukan ako lang. Yun na yun, dire. Hindi yung makikita yung part na yun. Pero itong, ibig sabihin yung uka na puti na yan. Wala yan. Dadapa na yan dyan, flat na. Okay, okay. Yung ginagawa niya dyan sa taas, ganito rin yan. Yan o, diba? Ilang pirasong tabla lang yan. Makikita nyo ilang pirasong tabla. Apat dito, kasi open shelves yan. Tapos ito. Tsaka yan, yan yung ginagawa ni Kuya Dindo. Yan, duko barnis. Pero medyo malaki-laki na, no? Yung nagagastos din natin sa materials. Pero kita niyo naman, sulit naman, di ba? Doon tayo sa, ano, sa maliwanag. Oh. Di ba? Kintab, oh. Oh. Ayos. Ito kasi, na-inspire si Mrs. dito sa unit ni, ano, ni Ma'am Isa. Ganito yung ginawa nung papa ni Jamil. Yan. Kaya ganito rin yung gusto niya ipagawa. Dapat to royal blue na kalan sana kasi para wala na masyadong gastos. Kaya napakasulit naman, di ba? Kahit ginastosan namin. Angal ka nga lang talaga sa ano. Mahal po kasi talaga yung ganito. Hindi naman siya totally mahal, magastos. Yan, magastos. Pero yung mga loob, puti na lang po yan. Tapos pagdating dito, kung ano yung ginawa nila, ganyan yung gagawin dito. Yun, oh. Yun lang ang mahirap, yung bandang taas. Mahirap kasi magpintura dyan. Pero hindi naman ganun kalaki yung pipinturahan dito. Kaya sulit naman to. Sulit na sulit kapag natapos.
Ang ganda. Lalo na malagyan namin na ng ilaw to magkabila. Lulutang na yan. Lilitaw na. Sa kabila, sa phase 4. Kahapon yata, hindi yata umulan. Siguro tapos na yung bagyo. Kaya ito, maganda na naman yung weather natin. O, diba? Bali, yung trabaho natin sa phase 4, pag natapos lahat ng palitadahin, pwede na po kaming maglatag ng mga trusses sa harapan, sa may corner at saka sa likod. Kaya kahit mag-uulan-ulan, at least may bubong tayo. Pero hindi kami diskarte kapag maganda talaga yung panahon, di muna namin ininstallan ang roofing. Para yung alikabok po kapag gumagamit kami ng grinder, nagsisinsil, ay hindi po masyadong maalikabok. Isang technique na ginagawa namin dito. Pero dito, dahil pabago-bago nga yung lagay ng panahon natin, baka ganun na gawin namin. Baka mag-install na kami ng mga bubong. Yung gagamitin bubong dito sa phase 4 para sa harapan ng bahay, yun lang, baka matatagalan lang. Kasi manggagaling pa yun yata sa Bulacan pa. Yung PVC roofing. Dito na po tayo. Good morning and good morning sa ating client owner. Yan, good morning kay ma'am. Hindi ko nababati sa video. Okay, start tayo rito. Hindi pa namin to pinapahakot kasi wala pa siya sa worth of 800 pesos. So, onti pa siya. Kung magpapahakot tayo, dapat sulit. Yan, nakiusap naman ako sa OIC na naintindihan naman nila. So, ito naman, hakutin na namin mamaya bago mag-uwian. Ito kasing mga kahoy na to, pwede na natin i-transfer dun sa susunod na gagawin. Halos tapos na yung mga hulmahin natin dito. Yung poste, yung forma, halos tapos na. Kahapon kasi kulang tayo ng tao dahil yung birthday celebrant natin ngayon ay nag-half day kahapon. Bistay na buhangin at tapos itong buhangin, yan na lang. Ito may follow-up tayo order nito malamang. Kasi ang purpose na lang ng buhangin na to, ang kinukuha na lang natin dito, yung pino, yung malalaki, yun na mapupunta na sa panambak. Yan. So more on plastering pa rin. Pero may paparating tayong mga tiles para po dito na pwede nang gamitin. Kaso nga lang, pagdating po dun sa kung saan yung tatamaan ng vibration ng ating rafters. Yan, nagra-rafters tayo dyan, nagmamartilyo tayo, nagpupukpuk. Hindi muna tayo mag-install dun. So iwasan natin yan. Pero yung banda rito, yan sa mga gilid, sa corner, sa poste, pwedeng-pwede na. Ito nga pala yung panambak namin dito si Sir Rocky. Hiningi niya na. Kasi yun nga, napaliwanag ko na nakaraan. Bahagyang mataas po yung bahay niya. Kaya pag nagpagawa siya, kulang pa po yan yung tambak dyan. Bali, hindi na po natin na ipapahakot yan. Ginawa niya, kinalat niya na lang po yan. Yung pinatag niya. Kapag mag-a-apply kami ng waterproofing dyan sa gilid, bali, hukay na lang namin yung bandang gilid para masama po sa pag-a-apply ng waterproofing. Okay, dito na tayo. Ayun oh, unang bungad. Louie, happy birthday! Thank you, good morning! Yeah, good morning, good morning. Ayan, happy birthday kay paring Louie. Si ano sir, si Louie, ito, birthday niya. Pinaka ano sa amin, maliit. Ay, saraki. Ayan, dito. Ayan, nagpe-prepare sila. Hello, good morning, JP! Good morning! Ano nga ba sabi mo kanina? Good birthday mo! Hindi pwede ipagod, pagod ka. Papahirapan mo. Parang nahihirapan magsalita si JP. No? Eh si Bilo, good morning lang. Good morning, happy birthday Louie. Yan, happy birthday kay Louie. Sabi mong baka, baka matulungan yun. Eh si Master Jaja, good morning. Good morning, happy birthday Louie, baka naman. Oh, baka, ay, sahod nga pala kayo, no? Patay, ubos ang sahod mo. Oh, may na, ano, mauwi lang sa ano yan, ha? Ito yung mga nagawa rito. Yung asintada dyan. So, yung height level nito, according lang po dun sa gutter. Yan, sa gutter, pati dun. Yung height level. Uy, parayo na.
Kaya ganyan na po yan. So, wala na po siyang daan ang papunta dun sa corner kasi nga yung likod na yan ay sa magiging kwarto. Yan, puro wall plaster. May ano yan, Doug? Ang tawag dito? Sara? Yan, meron. Okay. Yan, more plastering tayo. Yung ano nga pala, yung mga materyales, yung maraming bakal kahapon tsaka yero nasa taas. Yan, nandun sa bubong. Na kaya wala na tayong inabutan dito. Yan, nilagay po na nila kahapon na yan. Oh. Ayun yung mga materyales nasa taas. So, tatapusin lang to lahat ng palitada rito. At least nakaready na tayo. Alanganin kasi yung pa-deliver natin kung paabutin pa natin bukas ng... Ay, sa susunod na araw sa Lunes. Yan, baka mamaya wala na naman tayong aasahan na mag-re-receive ng ating gate pass. Yan, kaya advance tayo. Yun naman lagi sinasabi ko sa vlog natin. Advance po kami ng 2 to 3 days sa materials. Ibig sabihin, hindi pa namin kailangan pero nandyan na. Mas maganda po yun. Para nalalaro po namin yung sitwasyon. Kunyari, hindi tayo pwedeng mag-welding. Kunyari, nasira yung welding machine. At least may gagawin dito sa harapan. O kaya kapag umulan, may gagawin sa loob. So, yung pinending kong materials dito, yung mga hard deflex, metal paring, na which is nagawan ko na ng gate pass. Kasi, medyo sisikip. Hindi natin siya pwedeng ilagay dito kasi baka pag umulan, hindi naman kagad ganun kadali may papasok sa loob. Mabibigat na materials yun. So sa ngayon yan, mga plastering muna. Plastering. Ilang muna ang trabaho natin ngayon dito. Pag natapos yan, yan dire-diretso. Ito yung kagandahan sa ginagawa namin ngayon kaysa sa dati. Kasi kung dati, yung halos kalahati nitong unit, punong-puno ng materials. Yan, full blast. Pero ngayon, kita nyo, nakakapagtrabaho sila ng maluwag. Yan, yan. Boss, anong plano mo dyan? Tataniman mo? Maganda, taniman mo. Tapos yung likod, maganda i-block mo yan para hindi ka nadadaanan dito. Tataniman ko ito ng halaman? Oo, oh, maganda. Taniman niya. Oo, tama, tama. Pagka wala ka pa kasi talaga ng extension, yung mga nandun sa kabilang kalsada o kabilang block, pwede yan dadaan-daanan yung lupa mo. Sa pansamantala, pwedeng harangan niya na yung likod tapos taniman niya to. Para wala siyang pag-aalala. Dumating na yung delivery natin sa tiles. Yan, para gagamitin lang po rito. Ay boss, andito na pala oh. Okay na ho. Ayos na, kompleto na. Ah, si Jojo nag-receive. Opo. Thank you po, maraming salamat ha. Salamat, salamat. Ayan, nasa ano to? 50 plus, tapos 70. 60 by 60. Ayan na. Bale, ito naman, gagamitin naman po dito sa mga cladding. Dito. May installation ng tiles to. Ito. Pati ito, kabilaan. Mga poste, paikot. Tsaka to. Yan, may tiles din po yan, tsaka yan. Yan, mula sa JKJ Tile Center. Yan, maraming salamat sa maagang delivery. Wall plaster, ayan na, wall plaster. Nakakayos si Lou sa babaan. Sa, ano, nasa lagabila na. Louie, sabihin ko na natin ka natin sa ano, babaan. Wala na. Sa karayon sa ano. Di na ba check mo na, Vi? Elbow with thread, isa. Saka isang tee. Isang tee. Saka plug. Yung plug na... Yung ganito. Wala na rin dyan, no? Alin? Plug. Ito. Meron ba dun yung tapo? Sige, yun na lang gamitin mo dyan. Isang elbow with thread lang at saka isang... Yan dito, abangan muna namin. Kasi hindi ko pa alam kung ano yung ilalagay na ano rito. Yan, kailangan kasi may on-hand kami na shower. Ask ko muna si client. Kaya abangan muna namin. Para pagka pininish, yan, madali na lang. Dito tayo sa hardware. Ito lang yung binili natin.
karagdagan para do sa waterline. Ayan. Kasi maraming ano, pika? 34 pesos. Ayan, sakto break time. Ayan, break time muna. Napatag na ni Sir Rocky. Ayos na, Sir, ha? Patag-patag na. Oo, patag-patag na. Yun lang ang ano, advantage. Hindi na natin ipapahakot yun. May nanghingi. Eh, si Kuya Aki nandito. Isa na rin to sa mga pinapalitadaan. Ha? Yan ang gusto ni client, kaya walang pintuan. Nagtaka ka na. Hindi, meron yan dito, Aki. Yan dyan. Pagkakaroon ng pintuan dyan. Isasama uli kita rito kapag ano, kapag natapos namin to. Tapos yung binili ko kaninang konting fittings dito, gagamitin yan. Yan, puro wall plaster lang muna. Tapos ha, nakaready naman na ibang materialis natin dyan kapag natapos to. Mga plastering. Baka Lunes, mag-uumpisa na kami sa mga ibang part ng fabrication at installation. Tara, Ki! Tara! Hawakan mo yung camera, dali. Hindi, dito. Ikali yung kamay. Eh, tutok mo sa'yo. Daming kambing, oh, Aki. Hello. Yeah, daming kambing. Nandito muna tayo sa bodega. Bali, bago tayo mananghalian, shoutout po muna. Ayan, shoutout po kay June Tubbs ng Imos, Cavite. Ayan, shoutout po sa inyo at also ingat po palagi dyan. Shoutout na rin po kay Sir Emil San Pedro. Tsaka binabati ko na rin yung kanilang mga anak na si Mayori, si Bastian at Mickey. At also, shoutout po sa misis niya na si Ma'am Lori Ann. Ayan, bali, bibili muna tayo ng kulang pa rito. So, kinapos tayo sa Sunday Sealer para matapos na po yung mga duko barnis dito ngayong araw po ng Sabado. Tara! Thank you. Naka-open yan yung camera ko. Sige. Ito yung binili natin dito, karagdagan sa Locker Sunday Sealer. Yan para saan yan, sa bodega. Matapos na tayo. Op, ya. Grabe ito, sticker. Wow. Ay, sticker. Eh. Nanghingi na sticker. Op, ya. Hindi ako sigurado kung may dala ako. Titingnan ko. Ah, yun, meron. Marami. Oh, yan. Pakipamahagi na lang. Madami yan. Thank you, ha. Sige, salamat. Okay, balik na po tayo sa Lumina. Baka yung kliyente namin dito sa Facebook, yung ongoing na ginagawa namin, baka bumisita siya. Ayun, malaking bagay po yung pagbisita ni client para may paliwanag niya rin sa atin kung ano yung mga gusto niya pang mangyari doon sa kanyang unit. Pero dito sa ongoing project natin, planado naman na yan, yung mga gagawin. Yung baka meron lang siyang iba pang ipapa-revise para habang hindi pa ginagawa, mas maganda. Tapos alamin din natin yung kanyang mga gagamitin na appliances. Yun, mahalaga din yan. Para makuha natin yung sukat. Yeah. Ayan, si Sir and Ma'am galing po rito. Yung kakatapos lang po natin sa break time. Ayan, meron tayong konting revision regarding sa kisame. Tapos nalaman na rin natin yung mga gusto niya. Ayan, ayos na. Tapos okay naman sa kanila yung tiles na binili natin dito para sa gagamitin dito sa harapan ng bahay. May mga accessories silang unang pinabili. Yun, kailangan na kagad natin yung kagaya nitong shower set. Kasi yung linya, dun tayo kukuha ng basihan. Tapos dito, makakakita ulit tayo ng kitchen sink na gawa po sa granite. So bali yung kitchen counter pala, kitchen counter. Yung kitchen sink niya, ang gusto niya rito 2-tub. Ay sir, sorry. Hala sir. Hala. Nakakaya naman po. Sige po, salamat. Thank you.
Sir, pakisabi kay Ma'am ha. Salamat po, thank you. thank you po, maraming salamat. Ayun. Ay binigay po sila na pamilyenda. hindi ko naririnig si Sir, kanina pa pala tayo tinatawag dito. Kanina pa pala ako tinatawag. Hindi ko napansin. Ayan, dito naman po sa may dining area, gusto niya maglagay ng ceiling fan. Pero nasabi ko nga sa kanya, medyo mababa na po itong ating kisame. Pero ang advantage naman yun, yung ceiling fan kasi nakatapat dito sa dining area, kaya hindi naman siya makakadisgrasya. Okay lang. Ano gagawin natin dito sa bigay? Pang mamaya. Mamili ka, Louie. Birthday mo ngayon. Mamaya. Okay, sakto. Iba yun, naubuhan ko. Yeah, sakto-sakto po. Maraming salamat po sa binigay nyo, no? Para sa tropa. Bali, wala ka yatang pang inom mamaya, no, Wino? Wala kang pang, tawag dito, pang trip. Wala ka pang bili ng alak, so bibili na lang natin to. Total naman may pagkain. Sige. Ma'am, napag-desisyonan po namin. Bili na lang po to. Mamaya. Kasi, para yung sahod po nila, may uwi nila sa kanilang pamilya. Hindi na po bibili. Birthday po kasi ni Louie. Yan, birthday ni Louie. Louie Walker. Yan. Grabe si Bilog. Solo lang dito. Ay, si Bilog lang po gumawa nito solo. So yun yan, no? Pangano na lang to. Lalog, no? Para wala nang kambagan. May binigay sila, ma'am. Oh. Pangalak na lang to, mamaya. Yeah, maraming salamat pa rin. Thank you. May regular kasi kaming merienda. Tapos may nagpadala pa po sa amin ng pangkain. Yun nga lang, yung pang-celebrate ni Louie, medyo kapos. Yung kapos po yung pang-celebrate ni Louie. At least meron na tayong pambili mamaya. Awi, mag-thank you ka naman kay Ma'am. Ayun, thank you kay Ma'am sa pagbisita. Saka kay Sir. Thank you po. Yan, salamat po. Yan, maraming salamat. Okay, dito naman tayo sa All Home after natin manggaling doon sa Phase 4. Yan, nagkasundo kami ni Ma'am na ito yung ilalagay po sa kanyang kitchen counter. So, built-in siya. Yung bali, 14,000 presyo. Yan. So, meron siya isang electric hot plate, no? Just in case na maubusan ka ng gas. Tapos, nagsasain ka, may pagpapatuloy mo yung sinain mo. Yan. So, advantage nito, kapag ka ganito yung gamit mo, tapos yung kitchen counter mo medyo maliit lang, yung gas tank nito automatic na sa ilalim lang. Kapag ka gas range naman, ganito yung gas range. Yan. Pagka gas range naman, yun nga lang, kagandahan nito, meron ka mga ganito. May oven ka. Pero yung gas tank nito, nandito yan nakalagay. Sayang naman tong isang space na to. Meron ka pang pwedeng ilagay na mga gamit. Di ba? Bali, ma'am, ito nga po pala yung built-in na parang ano, yung sinabi mo sa akin na maaaring may tendency na sumabog. Kasi tempered to. Pagka ganito po kasi, hindi to basta dapat pinupunasan ng basang-basaan kapag ka ginagamit. You know, tempered glass naman siya. Safe pa rin naman to. Yun nga lang, huwag siyang laging pupunasan ng basa habang ginagamit. Bali, bibilhin na po natin to kasi pag gumawa tayo ng kitchen counter, yung pinaka-slab counter niya, ito na yung magiging reference namin para sa butas na gagawin namin. Ayan. So kailangan to, laging may nakaabang din tayong linya ng saksakan nito. So kami, ginagawa namin, hindi namin pinagtatabi yung yung gas tank at saka yung linya ng saksakan. Bali, yung pinakasaksakan na to, tinatago namin. Nilalagay namin doon sa kabilang side. So yun lang, kailangan na natin to. Kasi kapag bibili ka nito, bumili ka na rin ng rain shoot. So meron na tayong stock doon na rain shoot. Yan, bali, papasulian na lang natin doon sa client natin. Bumili na ako dati ng marami noon kasi nagkakaubusan niya. Okay na to dito? Boss, thank you ha. Maraming salamat. Sige, okay na po ito.
Nabali, magkano na ito? 14,395. Tara. Bali, nakabalik na ulit tayo rito sa Phase 4. Ito, dala-dala natin tong owner. Yeah, hakutin na po namin to lahat yung pinag-formahan. Lahat ng pinag-formahan po rito. Pinolic board na may coconut lumber. Yan, dadali na natin dito sa kasunod natin na gagawan din. Dito sa Phase 4. Okay, bigay na tayo ng update. Bali, yung mga nagawa naman dito, puro plastering. Yan. Yan. Tapos sa ito, yung mga pasumano, yung sidings na magiging bintana, pagagandahin pa po yan. Yan, bubuhayin yung pinakakanto niya. Yan. So sa plastering natin, yung finishing niya, rough plastering lang. Para makapit na makapit yung skim coat natin. Yan, diba? Tapos kiss-kiss pahid lang yun sa mga wall. Yan, malinipis lang yung pahid nito para sa installation ng tiles. Yan. Maganda, hindi siya ano, hindi siya kapak or walang crack. Diba? Tapos kanina, pumunta rito si Ma'am. Meron lang siyang konting mga pinaliwanag dun sa mga accessories at saka ilalagay sa ceiling. The rest naman, okay naman siya, agree. Agree naman doon sa unang plano namin. Yan, plastering pa rin. So ito na lang yun ang iwan. Isang mukha ng pader dito. Yan, pagkaganyan, ginagamitan na namin ng bara. Yung mga kanto. Para tuwid. Medyo konti pa rin yung panambak namin. Hindi na nilakot. Pagka ito siguro nabis tayo itong mga ito. Yan, pwede na natin ipahakot. Hiningi na yung tambak natin dun. Kaya naka-menos-menos na. Naka-menos sa pagpapahakot ng panambak. Yan, lahat ito magagamit pa. Tapos yung iba dyan bago pa ngayon. Kaya makakasave na rin si second client. Hindi na rin po bibili ng ano, ng mga pamporma. Hindi naman nakakat pa, sir. Hindi yan. Mas mabigat pa rin yung unahan yan. Nandun yung makina eh. Mubuhat ng ano yan, ng benting simento. Welcome sa gubat. Parang gubat to. Oh. Oh, tahimik dito. Dito masarap tumira. Wala pang masyadong ano. 24. Yan ata ano. Ito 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 ito. Yan. Okay, okay. Yan ba? Di, 25 yan. Sa kabila. Lagi akong naniligaw rito. Yun, yung kabila. Pag dito ako nang galing yan, naliligaw ako. Pero pag dyan sa harap, nakita na yun. 24, 43. Ayan pala. 43 ba ito? 48. 48 nakalagay dyan. 43. Yeah. Okay, ito yung next project. Pero maglalagay lang po kami ng mga gamit. Lalagay lang po kami. Yan, laki rin ng corner niya. Hindi pa po ito masisimulan, bali kompleto na. Kompleto naman na kasi may mga ano na, may tubig, may kuryente. Yan, ready for renovation na talaga ito. May na po tayo rin. Bali ito, papahakot na lang po natin lahat yan sa panambak at sa basura. Yan, mauna na po tayo sa kanila at gagawa pa tayo ng payroll ngayong araw ng Sabado.
Tapos magbibigay na ako ng update para dun sa bodega, sa mga nagawa ng dalawang pintar natin. Okay, let's go! Tara! Oh, yan. Ah, may aso. Dito tayo sa bodega. Ay, Jamil. Woohoo! Wow, oh. Ganda na, oh. Ayun na, bangag na bangag ka. Astig, napaka-astig na ho. Ayun o. Ayun na. Kitang-kita na po. Ayun na. Wow. Ayan po yung ano niya. Yan naging kulay ng header tsaka ng open shelves dito sa bar counter. Astig! Mahogan ni Red. Ayun o, mahogan ni Red. Ayos, napaka-astig. Kaya maraming salamat po kay Jamil at kay Kuya Dindo. Ang ganda. So may sample na po kami. Kapag may pupuntang kliyente po rito, mag-i-inquire, makikita niya po lahat ng ano rito. Pwedeng sample na kayang gawin ng grupo namin. Bali dito nga, meron na tayo may papakitang sample, no? Mapa natural burnish, duko burnish, duko. Ayan, meron tayo may papakitang sample. Yun na. Wow. Tapos sa mga installation ng tiles, may ipapakita rin po natin sa kanila. Kisame, may ginamit po tayong cement board, PVC panel. Tapos ito, didikitan na lang po ng wall-plated panel to. Ito, duko barnis yun. Nakakala, duko barnis na. Ayan, pakita natin. Medyo malapitan. Ayos na. Ayos na, ayos na. Linis na lang to, retouching. Ayan na. Ayan, ganda na. Bali dito ang mga trabaho na lang po sa loob, retouching na lang po yan. Madali na yan. As dito sa labas, ito na lang po yung mga tatrabahuin dito. Ayan, pang masilya. Halos sa okay na, okay na. Tapos mga bakal. Ayan, bibigyan na lang po namin ng ano to, ng ibang oras, ibang duty. Baka si Jamil po bumalik na po sa phase 4 kasi kailangan na po namin ng tao doon. Tapos check din natin kung si Kuya Dindo kung pwede rito. Or doon na rin sa phase 4 na rin. Kaya alamin pa natin sa susunod. Halos okay na po ito. Wow. Kaya may problema lang kami dyan sa taas. Ayusin ko na lang po yan. Wow. Ganda na. Sakto. Mga karawas, nandito tayo sa bahay ni ate. Ayan yung tropa. Kompleto po tayo. Kompleto. Ayan na. Si Kedindo, si Bilog, si Jamil, si Master Jojo, at saka si JP. Ayan, nandito rin si Carol, si Mrs. Bali, si ate Gladys nagpresenta po na dito na lang po daw kami. Ayan. Oh, happy birthday, ha? Happy birthday, Louie. Oh, tayo si Louie. Ay, magpasalamat ka muna, Louie. Sa mga sponsor. Sino? Sino ba sila? Tita? Oh, dali, banggitin mo lahat. Banggitin mo. Tita Ted. And yeah. Thank you po kay Tita Ted sa cake yun. Sa pansit. Thank you po. Oh, sino pa? Thank you rin po kay Ma'am, kay Ate Gladys. Yan. Nagbubo siya ng palabas. Okay, ayun. Enjoy kay Ate. Yan. Siyempre, doon pa sa mga taong nagbigay sa atin dati. No, hindi natin sila makakalimutan. Also, kila Ma'am Isa, Sir Edward, yun. Ano sagot mo, Jo? Sagot ko na yung mga tanong mo. Kaya ano, no? Huwag mahihiyang magtanong. Asa si ate? Oh, hintayin natin. Kaya, happy birthday to you! Wala pa yan. Happy birthday, Bayaw! Sama daw kami sa Jollibee, sabi na ba? Meron ka pang ano, yung pasasalamatan. Sino pa yun? Janice. Yun, thank you po kay Mama Janice. Ito po yun, yung kanina. Yung binigay na pamerienda sa atin, na uwi sa Alfonso. Tito Robert?
Tito Robert tsaka kay Tito. Ma'am Shay. Tito Oh, sige, sindihan na natin yan. Tara. Kapag-blow na. Bigla, pre. Happy birthday! Bayaw! Ira, ira. Bye! Ay, wala ka pa. Bakit din naman? Excited ka naman, bakit mo bilhin ako kagad? Bilhin ako kagad. Asensya na kayo, lasa to. Ah, kantahan pa daw eh. Oh, kantang-kanta na si Bilugo. Oh. Oh, kahit mamatay yung kandila, tuloy lang. Ten, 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 ten. Happy, happy, happy birthday sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y malasigot kami. Happy birthday! Yeah. Oh, picture, picture, picture. Ayan. Maraming salamat. Thank you, thank you. Puro pampahaba ng buhay pala yan, no? Ayan, oh. Ito po yung handa ni Louie ngayon. Merong palabok. Special, special palabok. Kain po, kain kayo sa inyo. Lechon manok, may puto. Wow, yun ang pansit yun, Ton. Kain. Kain. Kain tayo. Okay, sige, kain kayo sa inyo. Pag hindi pa umaba, umaba yung buhay mo niyan, Lula, ewan ko nila. Isa pa ang wala pa? Kaya mo na, kaya. Wala ano tayo. Nagawa yun ano.